Hi fam! Happy long weekend! Welcome to the Santos Fur Fam! Or welcome back! We're walking early morning walk to die. Pangit yung tunog. But to die, parang to die. Today! early morning walk today. British ka. British. Look at the views. Alam mo, ang ganda niyan sa Centennial. Pasyalan natin Centennial, Dad. At saka Irish Town. Oh, ganda sana yun sa Cape Breton. Ano? Gumanda, no? Lumapad. Ganda ng daan eh. Grocery run. Yung pamilya Bermudez, mag-grocery din. Video mo natin yung asa si Aiden? You know what? Always so road. What? Ayan. Apples. Apple again. And apples again. Ito ang grapes, tag 2.49 per pound. Cauliflower. Flowers. Wow, ang mahal naman ng bouquet of flowers. Be, kailangan natin ng kamatis. May sibuyas pa ba tayo? Uy, Besh. Ano, ang mura lang nung garlic. Ang, 87. Oo. Pwede Uy, ba ito. tayo lumabas dito? Bakit? Iihi daw siya. At sa taas yata ang ihian. Tapos, Naiihi ka, Odrita? Produce. Ano yung mga yan? Ay, itong mangga, naka-sale. 9.99 per 2 kilograms. Onion. Kano onion? $4 per pound. Oo nga. Oo. Yung mga bilihin. Itong aming Atlantic Superstore. Kamote, 1.49. Broccoli, 2.50. Ang onion yellow nila is $3.99 per pound. Tapos ano nga ito, be? Beets. Uy, ang sarap ng beets. Hi fam! Welcome back to the channel. Eto naman yung mga anak namin. Hi Oyo! Hi Dudoy! Tabs! Daddy is cooking Thanksgiving dinner. Anong luluto mo asawa ko? Piparito ko yan, liempo. Tapos Liempo. ito, gulay. Wow! We're gonna have a simple pre-Thanksgiving dinner kasama ang Bermudez family. Shout out ma vlog. Taray, may vlogs na kami. Dito lang kami magdi-dinner sa bahay, early dinner and nomo. Because tomorrow is Canadian Thanksgiving. So, tambay-tambay lang. Nak. Hi, Tubs. Where's your sister? Dudes. Hello, baby. Hi.
See you later! Ang taray. Yum! Charap-charap naman. Isa yan sa aming dinner. Excited na ako ah. Smile, asawa ko. My super chef. And I'm the super eater. Charot. Excited na ako mag-dinner. Happy Thanksgiving, everybody! Andito na ang Muff Vlog. Ito na si Muff Vlog. Ay! Grabe! Paella by Saka Muff. ito, sangria. And Kasi sangria. namis namin ng Spain. Spine! Oh my goodness! Happy Thanksgiving! Oh goodness! Ay, mag-vlog ka rin. OMG. I-vlog mo yung food. Vlog mo na rin tayo. Kaya nga. Kinakaya mo kami. Kinakaya mo ba kami, Besh? O, diba? Simple dinner. Happy Pero, Thanksgiving. pero ano kami? Thanksgiving ala ano kami? Spain. Oh my gosh. Ilaw-law. Lumalaw-law. Ilaw-law pero hindi to pag ganun, no? Yung sa may katawan maliit. Cute kami niya. Tapos inakyat ko na siya, inalisan ako. Nilayasan ka. Feeling mo, ah. Salude. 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 Happy Thanksgiving. Salute. Salute. Mm. Ayaw nga.